Hey guys, what's up no? Sa ngayon guys, magsa-sound check ulit guys yung idol ko na si Ten Brothers guys. So tingnan natin guys yung sound check niya guys. Yung wiring nito guys, stereo mode guys. Hindi pa na bridge, so let's try guys. Kung malakas o hindi. Parang masisira ng screen ng nagbibideo guys. So tingnan natin. Let's go. Digital audio mini sound. Basta si Ten Brothers ang gatukar. Ay gabahar. Basta gahagpok-hagpok na baho, si Ten Brothers mini sound gid ina. Abaw, gahagpok puwersa niya ba? Te, batyagan mo man? Abaw, katahom, perfect. Abaw, gahagpok puwersa niya ba? Te, batyagan mo man? Gusto mo ang sound? Thank you.
So, what's up guys, no? Yun na guys, yung pagsa-sound check ni Ten Brothers. So, muntik lang masira yung screen ng nagbibideo guys. Muntik lang masira ang screen niya na cellphone niya. So, maraming po salamat sa panonood nyo kay Idol Ten Brothers guys. So, huwag kalimutan guys yung pag-subscribe sa YouTube channel ko guys. Subscribe guys and click the button bell para lagi kayong updated sa mga videos na ina-upload ko guys. Shout out dyan guys kay ang ng wiring namin doon, yung kay Idol Ten Brothers sa pag-wiring niya, si DJ Dodomes of Team Wipe Me of Gimaras. At saka sa mga operator dyan guys, si RB John, DJ RB John, saka kay Jim Sauro, saka Michael Lumagbas, saka kay Adrian, saka isa pa si Toto Gani. Salamat guys sa panonood guys. See you next videos guys. Bye bye. Check, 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 check.